Hello guys, kumusta na kayo? Ito na naman tayo. Ito pong muli si Nanette ng Net Cooking. Dito pa rin po tayo sa ating Oisy Sarap Channel. So today tayo po ay gagawa ng biko. Yung gagawin nating biko ngayon is yung biko pandan flavor. Okay, at ito po mga kailangan natin. Meron po tayo ditong malagkit na bigas or glutinous rice. At dito po ay kakailanganin natin ng dahon ng pandan. So nilaga natin. Okay, na-boil na natin ito. At dito po ay kailangan po natin ng coconut milk para po ito doon sa gagawin nating biko. Sugar para sa gagawin din nating biko ito at saka itong jackfruit. So itong jackfruit, ito po option na lang. Kung wala kayo, okay lang. Pero ito po ay nakakatulong. Maganda pong kombinasyon yung pandan flavor at saka itong langka. At dito po sa topping, itong ating yema topping, ang kakailanganin po natin ay condensed milk, evaporated milk, 2 egg yolks. So ito po, 2 egg yolks lang yung gagamitin natin, butter, vanilla extract. At dito po ay kakailanganin din natin ng pandan flavoring essence. Ito po ay makakatulong din sa pagkukulay. Ito po ay pandan color. Okay, green color po ito, makakatulong po ito sa ating pagluluto nitong ating biko. Okay, pandan color flavoring essence. Okay, so nasabi na natin lahat. Ito po ang mga kakailanganin natin. Okay, so ngayon mag-start na tayo. Ang una nating gagawin, isasaing muna natin itong ating malagkit na bigas. So gagawa muna tayo ng biko rito. So, itong ating malagkit na bigas, hinugasan natin. Ayan, na-drain na natin. Then, narito yung ating rice cooker. Ilagay natin dito. At dito po, ay ilalagay natin itong ating pandan water. So, sa pagsasaing natin, isama na rin natin itong dahon ng pandan. Para yung natitirang aroma dito ay lumasa pa doon sa ating lulutuing sinaing na malagkit. Okay, lulutuin natin ngayon ito. Okay, lutuin natin dito sa rice cooker, switch natin. At dito po, habang tayo ay hinihintay natin yung ating pagluluto doon sa ating biko, o yung sinasaing natin malagkit na bigas, gagawa po tayo ng topping. Okay. So, dito, ilagay po natin itong, unahin natin itong itlog. Yan. 2 egg yolks. Evap milk. Po ay i-break natin yung itlog. Then dito, ilagay natin itong condensed milk. Kung hindi kayo satisfied sa tamis nito, pwede po kayong mag-add ng sugar. So, ito po yung gagawin nating topping. Lulutuin po natin ito sa low-medium heat. Okay. Okay, lutuin natin. Hintayin po nating mag-thicken. Okay guys, ngayon, halos na sa isang minuto lang natin na niluluto ito. Then, nag-thicken na siya. Then, dito, ilagay natin itong butter. Pati na rin itong vanilla extract. Then, talagang very low. Low heat na lang yung ginawa natin dito. Kasi nagtitigan na siya. Okay, at this point, turn off na natin yung heat, pero patuloy pa rin nating lutuin. Huwag nating tigilan yung paghalo natin para hindi siya magbuo, para magpantay yung kanyang pagka-thickened.
ito po ay okay na. So, ayan o. Mabilis lang kasi siyang magbubuo. Gawa ng itlog at saka ng condensed milk. Okay. So, babalikan natin ito mamaya. Kasi pag nag-cool down ito, magtitiken pa ito eh. Okay. At ngayon guys, ang susunod na gagawin natin dito sa isang medyo malaking wok o kawali, ay pinakulo natin yung isang latang gata. Lagyan natin ito ng salt. So, just 1/4 teaspoon of salt and then itong sugar. Okay. So, itong bigas, naluto na. Yan o. Alisin lang natin itong dahon ng pandan. Okay. So, itong sugar, hintay natin mag-dissolve. Nasa medium heat lang tayo dito. Hintay natin mag-dissolve itong sugar. At medyo mag-thicken siya. Mag-caramelize ng konti dito sa coconut milk. Then dito, lagyan po natin itong pandan color flavoring essence. Okay. Lagyan pa natin kasi pag nilagay natin yung malagkit, maglalight yung color niya. Okay. Then dito, ilagay na rin natin itong langka. Okay, so haluin natin at hintayin lang natin na medyo mag-thicken yung sugar at yung coconut milk, medyo mag-caramelize lang ng konti before natin isama yung ating sinaing na malagkit. Okay, then ngayon guys, makita natin, nag-thicken na itong ating coconut milk and then yung sugar mixture. Ang gagawin natin ngayon dito, so ilalagay na natin itong ating malagkit na bigas. So, mainit kasi itong rice cooker. So, ilalagay natin dito. Kiss! Ilagay natin lahat. Init. Okay, then ngayon ito, hahaluin po natin ito hanggang sa tuluyan na siya na lumagkit at makagawa tayo yung texture nung kailangan nating biko pandan. Okay, haluin natin. So guys, ang point kasi dito, siguraduhin nyo lang yung kulay nung pandan is kompleto na kasi pag medyo light yung color at saka kayo mag-a-add pag nakalagay na yung kanin, medyo hindi magpe-pair po yung kulay niya. So kaya ito kasi tama lang itong ganitong kulay. Okay. So, maghihintay na lang tayo ngayon dito hanggang sa
lumagkit na siya at tuluyan na siya talagang makuha natin yung tamang consistency nung kailangan natin na biko pandan. Diba? Oh, ang ganda ng kulay ah. Talagang very tamang-tama ito talaga dun sa ating yema topping. Ang bango nung langka. Okay, so konti pa. Kailangan kasi yung hindi siya nagkakahiwa-hiwalay. Yung nagsasama-sama siya pag hinahalo ba, hindi siya dapat na nagkahiwalay. Kailangan kasi dikit-dikit. Okay. Okay, tuloy pa natin. Okay guys, then palagay ko okay na ito eh. So ang gagawin natin, turn up na natin yung heat at hanguin na natin. Susunod natin gagawin, so meron tayo ditong isang baking pan. So ang gagawin natin, narito yung ating topping na niluto. At narito naman yung ating biko. So, ang gagawin natin, ang ginawa lang natin dito, na i-brush natin ng butter itong ating baking pan. So, i-transfer natin itong ating biko. Then, ayusin natin. Distribute lang natin evenly dito sa kabuuan nitong baking pan. So medyo siksikin natin para nun mas okay siya. So ito kasi guys, i-bake lang natin para yung topping medyo mag firm siya, yung talagang mag firm siya completely. Okay, i-flatten lang natin ito. So, kumuha tayo ng plastic wrap para madiin na natin. Okay, siksikin lang natin. So, ayan, mainit na yung oven natin. Napainit natin yung oven sa 180 Celsius. Ibe-bake lang natin ito for 30 minutes. Then dito, ilagay natin itong topping na niluto natin. Okay, i-distribute natin yung topping evenly. Simutin natin. Kasi ang kaya natin i-bake ito para mag-firm completely itong topping. Okay. Okay, so i-bake na natin ito. Okay guys, ready to bake na itong ating biko with yema topping. Okay, then ngayon, pagkaraan ng halos na sa 30 minutes na i-bake natin ito. Oh,
Wow. So, ang ginawa natin dito, na-i-broil natin ng bali nasa 2 minutes para mas maganda yung pinaka-top niya. Na-i-bake natin ng 30 minutes, then i-broil natin ng 2 minutes para noon maganda yung pinaka-topping niya. Okay, so ang gagawin natin dito, sobrang init kasi, hihintay nating mag-cool down. Palamigin at ngayon, natin. Pagkaraan ng halos 2 oras, ito po yung kinalabasan sa pagkakagawa natin dito po sa ating Biko Pandan with yema topping. Ang ginawa natin, na-slice na natin, i-transfer lang natin dito sa isang serving plate. At pwede na po natin itong serve at kainin. Okay, sana po yung nagustuhan nyo ang pagkakagawa po natin dito po sa ating Biko Pandan Flavor with yema topping. Marami pong salamat. Ito pong muli si Nanette ng Net Cooking. Dito pa rin po tayo sa ating Oisy Sarap Channel. Thank you po. Bye!